Yo, what's up mga ka-sweet corn? DDB here. Another day, another vlog, another training sa pagka-butcher mga ka-sweet corn. Finally, iabot ragyod ang adlaw sa atong final video mga ka-sweet corn. Og medyo kabado tayo ng konti mga ka-sweet corn kasi ito na ang huling last natin. Pero by Tuesday mga ka-sweet corn ay mag-enhance muna tayo kay Koy Koy Rufus Meat Shop o Koy Koy TV mga ka-sweet corn. Para talaga alam na alam, kabisado natin ang primal cuts at debuning mga ka-sweet corn. Good day, Butcher Deboner from Cagayan de Oro City, Philippines. Today I'm gonna show you how to get primal cuts at deboning of half pork carcass. At yun na nga mga ka-sweet corn, no? Ito yung ating performance sa final video mga ka-sweet corn. At sa kasamaang palad mga ka-sweet corn, umabot talaga tayo ng 5 minutes and 30 seconds. Ang target pala natin mga ka-sweet corn ay sana below 5 minutes lang tayo. Pero wala na tayo dyan magagawa mga ka-sweet corn. Yan na yan. Ang importante lang mga ka-sweet corn ay natapos natin yung task natin. At hindi kaagad tayo nag-thumbs up. Katulad nung dati nag-thumbs up na hindi pa tapos. At bago ko tapusin ang vlog na ito mga ka-sweet corn, nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon dahil sa pinahiram tayo ng buhay at lakas at lalong-lalo na ang oportunidad na makapag-training tayo. At nagpapasalamat din tayo sa Ibib Butcher Training mga ka-sweet corn kay Ma'am Ibib at lalong-lalo na sa ating mga instructor kay Sir Bal, ka Ma'am Liza at Sir Jeep. At nagpapasalamat din tayo sa admin, staff, sa lahat ng bumubuo ng Ibib Butcher Training mga ka-sweet corn. Maraming salamat sa inyong lahat. At apat pala kaming nag-perform dito mga ka-sweet corn, no? Ako yung pangatlo. At pagkatapos ng graduation mga ka-sweet corn, enhancement, pagkatapos by September siguro ay mag-review tayo ng IELTS dahil balak natin pasukin ang English countries mga ka-sweet corn in God's grace. Pero bago ang lahat mga ka-sweet corn ay uuwi muna tayo ng probinsya at magpapaalam tayo kung susugot ba yung ating mga ginikanan sa ating planong pag-a-abroad. Kung hindi ay dapat talaga natin pilitin kasi nasimula na to. Mahirap kasi umalis mga ka-sweet corn na walang basbas ng ating mga magulang. Ang journey na ito mga ka-sweet corn ay napakalayo pa, napakahaba pa at marami pa tayong sasalubungin na mga pagsubok na hindi natin aakalain. Ang importante mga ka-sweet corn ay nasimulan na natin. At pagkatapos namin mga